Bulacan. Saan sa Bulacan ay? Saan? Ginto, Bulacan ay. Shoutout mo yung mga taga Bulacan ay. Ginto, Bulacan. Mega mega shoutout. Si nanay ang sakit. Frozen shoulder. May sakit sa kanan. Hindi niya pumangat yung kanang kamay niya. Tapusin muna natin sa alignment. Frozen shoulder lang si nanay. May konting stiff neck. May frozen shoulder pa. Konting alignment. Hindi tayo naka-live na yun. Sa YouTube channel yan na ha. Doon mo na lang panonorin. Wala tayong internet na eh. Wala tayong pambayad pa eh. Hindi, wala tayong internet. Taas lang. Hinga, Nay. Kabila pa. Hindi, ganyan lang. Hinga. Okay, relax lang. Nanay. Ilang years nyo na ito, Nay? Sakit. Isang taon na siya. Magdi-December. Ayan. Kunti lang natin ayusin. Oh, may frozen shoulder si nanay, may konting stiff neck, may nipitang panunggat, tapos may martes pa. Nilinis na natin siya sa spiritual. Paalala si Papa Jesus sa martes. Yan, pumasok na nay. Hinga! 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 Hinga, nay! Oh, sinadya ko yun, nay, kasi pag sinabi kong masakit to, siguradong pipigilan mo. Hinga! Inhale! Exhale! Hinga pa. Sige. Yan. Tapos close open eye. Yan. Para mawala yung pagka-manhid. Baba ng konti face mask na para makalabas yung hangin sa ilong. Yan. Masakit na eh. Parang ano? Ano gagawin? Close open lang. Parang ano na eh. Ha? Nawala na. Malakas ang loob ni nanay. Kita nyo? 1 year niya na itong process. Ngayon, Nay, dahan-dahan lang angat, Nay. Tingnan mo, Nay, makakalat yan. Sige, Nay, angat. Dahan-dahan, Nay. Ikaw mangat. Sige, Nay. Ting, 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 ting. Oh, di ba? Gumalaw. Masakit pa, Nay? Masakit pa? Manid lang. Kirot lang daw. Wala yung matalim. Tinutusok ng... Nawala na daw yung tumatalim na tumutusok. Tumutusok ng kutsilyo. Wala na daw yung tumutusok na kutsilyo. So, makikitulog sa Pampanga. Walang sasakyan gabi na. Hindi mo na ako dyan. Pero dito sa Pampanga. Saan ka nakatira? Tumuli lang ako dito sa sasakyan. Titira daw siya sa anak niya, makikitulog sa Pampanga. Kaya, maluwag na. Walang sakit. Wala lang naman ako. Oo. Nawala na yung tumutusok na parang blade. Oo, nawala na rin. Makakahingi na ng pera. Oo. Sobra-sobra na. Lahat din ako sa Gaganda na yun. Makakakain ka na na yung isipin hindi ka kakain. Makakapagkain pa tayo katawan ni Cristo. Wala pa internet, no? Wala pa rin sa inyo eh. Yan ay. Papasokin mo muna yung kamay ko na. Sa hindi nila rin yung gulo. Okay, kumana. Hinga. Release na eh. Oh. Taga-saan kayo na ulit sa Bulacan? Ano kayo? Bigyan pa. Giginto Bulacan. Mega shoutout. Oh. Malapit na si nanay. Angat nyo na, dalawang kamay. Pagdikitin nyo, masakit. Angat. Todo, masakit pa. Wala na. Wala na din yung kutsilyo. Sabi ko, blade yun na. Ano, wala na? Wala na ha. Ilang minutes lang tinanggal ni Papa Jesus. Wow, 4 minutes lang. Ha? Jun, kita mo si nanay, Jun pa nagpalista. Giginto Bulacan na kayo dito na. Jangan lang, Nay. Wala, Nay. Ano? Pinapanpitan kang galit. Oh, ano pangalan ni nanay? Pangalan nyo? Lourdes, Lalo Garcia. Oh, Apo Lourdes, Manalo Garcia, mega shoutout. Nandito na siya sa harapan ko. Sige, tayo. Wala tayong langis na eh. Mag-announce na lang ako. Wala talaga tayong langis na eh. Aalis kasi ako na eh. May service ako eh. Papuntang Baguio.
Hinga. Sige, ulit na. Last na lang to. Harap kayo dito. Saka ng kamay niyo ulit. Ako gagawin. Diyan niyo pa. Oh, nakita niyo, 1 year na yan, oh. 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 Wala sakit na eh. Wala nang bleed. Oh. Matagal na kasi glass. Ano to? Nakita. Oh, wala na. Sige na eh. Pinagaling ka ni Papa Jesus sa Axla. Mas maluwag ng konti. Kasi kanina. Yan. Wala na. Bawal yan, Nay. Ano, Nay? 3 days, Nay. Bawal yung ganito. Pwede yan, Nay, bumuhat, maglaba, sumuntok, maglambaraks, mag-push-up, mag-boxing. Pwede yan, Nay. Ang bawal dyan, Nay, huwag matigas ulo. Bawal maglagay ng ganyan, oh. Kailangan mo muna, Nay, magbra ka sa harapan. Tapos ganun. Hindi ka nagbabra? Diyan lang ako. Sige. Siguraduhin mo na, hindi ako nagbibiro. Bawal ka talaga mag-ganyan. Pwede kung kaliwete ka, magugas ka ng pupo mo, pwede hanggang dito lang. Pero bawal na rito. 3 days. Huwag mong bubuhat ng mabibigat na bagay yan. Ganun lang kasi antay mo muna ng 3 days para magkaroon ng lamad. Kasi kakakapit. Narinig mo tumunog, pumasok ng pumasok. Ayan. Frozen shoulder kasi yan, Nay. Nakikita ka palungga. Wala na. Lagyan na langis. Oh. Inumin ng tubig konti, Nay. 7 minutes lang tayo, Nay. Kasama yung chismis. Shout out po sa lahat na nanonood dyan, taga Giginto, Bulacan. Nandito po si Apo Lourdes. Marisa Princess, di mo na ako antay ko yung langis. Bibili ko langis mama mo, tsaka si tita yun. Wala pa langis na, Nay. Abutin pa ng 2 taon. Di bale, pag-antay ako. Hindi pwede, mumi na kayo. Marami naman ako sasabihin. Bye-bye. Magaling na. Angat nyo na nga, Nay. Yan. May hawak ka. Angat. Wala sakit. Wala. Wala nang kutsilyong parang blade. Wala, kinuha ko na. Kinuha ko na, tinapon ko na doon sa bad yun. Thank you, Papa Jesus last. Bye-bye. Thank you po.